good morning na mga guys. At muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan, at ngayon mga guys, andito tayo sa may planta ng asfalto dito sa bayan ng San Jacinto, Pangasinan. So ayan mga guys, no? At papasadahan natin ulit itong planta ng asfalto mga guys, kung paano nila ginagawa, kung paano nga ba nilalagay yung ano dyan, buhangin para lutuin. So ayan, may nakikita tayong loader mga guys. Yan, nilalagyan niya dyan, tapos yan ang magiging asfalto. Ayan, titimplahan ng ano yan mga guys, no, bitumen para maluto. Lulutuin yan mga guys. So ayan, bago natin pasadahan yan, maraming salamat pala sa mga sponsor natin dyan sa US. Andyan si Sir Bobby Ballesteros or Bernabe Ballesteros. Maraming salamat sa iyo sir sa pa-sponsor. At ganoon na rin kay Sir Gis619 or Jansen Versusa. Maraming salamat sa iyo sir. At patuloy lang sa pagsuporta at pag-sponsor dito sa maliit nating channel. Ayan, nakakatulong po kayo ng malaki para makakausad pa po tayo. So ayan mga guys, maraming salamat sa inyo. At ganoon na rin sa mga viewers natin dyan. Maraming salamat kay Sir Leo Digario Versusa na laging updated at laging present dito sa videos natin mga guys, sa mga bagong upload natin na videos. At ganoon na rin kay Ma'am Lourdes Andres ng Indiana, USA. Maraming salamat sa inyo at patuloy lang sa pagsubaybay dito sa maliit nating channel. So ayan, maraming salamat. Maraming salamat din pala dyan sa bayan ng Bugalyon, sa lahat ng mga sponsor natin dyan, Kapitan, Barangay Captain RD Banlawe, Barangay Captain ng Barangay Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan. Andyan din si Kagawad Aboy de la Cruz, Barangay Kagawad ng Barangay Poblasyon, Pangasinan. Andyan din si Barangay Kagawad Takweson or Ronnie Takweson. Ayan, maraming salamat. At patuloy lang sa pag-sponsor para makakausad pa po tayo. So ayan, sa lahat ng mga viewers dito sa lalawigan ng Pangasinan, maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay dito sa maliit nating channel. Ayan, sa lahat ng mga viewers natin, Luzon, Visayas, Mindanao, at lalo na dyan sa Mindanao. At marami tayong mga supporters dyan na viewers natin dito sa maliit nating channel, solid subscribers dyan sa Bukidnon, Mindanao. Maraming salamat. Daghan salamat sa inyong tanan diha. At tuloy lang sa pagsuporta. So ayan mga guys, ito, at papasadahan na natin. Ito mga guys, dito nilalagay yung buhangin. So nakikita natin mga guys, may mga kanya-kanyang pangalan yan. Pillar. Ayan, pillar. Tapos ito is one. Ayan, is one. Kanya-kanyang buhangin niya, kanya-kanyang pangalan ng buhangin mga guys, no? Kanya-kanyang ano yan, iba't ibang klase. Iba't ibang pangalan, iba't ibang klase ng buhangin, hindi isa lang. Ito din 3/8. Yan, 3/8 yan. So, itong dalawang to, kuya, good morning. Anong pangalan dito sa isa? Walang pangalan. 3/8 din to? Cooper. Ha? Cooper. Cooper? Cooper. Walang pangalan kasi. Maraming salamat po. Ayan, Cooper pala yan. Cooper. Walang pangalan. So, dyan nilalagay mga guys. Papunta doon sa taas. At lulutuin para magiging asfalto. Dito mga guys, oh, ayan, oh. Yan. Diyan tumutulo yung ano, yung buhangin na galing doon sa taas, pinasadahan natin sa taas. Yan si kuya yung ano. Sir, ano pa nga pala pangalan niyo sir? Bibot. Ha? Bibot. Bibot.
Ano apelyido? Opo. Taga saan si sir? Sa Nasinto lang din. Shout out kayo sa mga pamilya niyo, sir. Ano, shout out ka sa mga pamilya mo. Kumustahin mo sila? Sa misis nyo? Walang misis? Binata? Naghahanap ng dalaga? So ayan, shout out sa lahat ng mga single. Si sir, single na single yan. Ayan. Sir, pasadahan ko to sir, no? Para makita ng mga viewers natin. Ganito pala ginagawa nyo dito. Maraming salamat po sir. Okay. So ayan mga guys, no? Yan. Tapos dito. Ganyan yan mga guys, so. Yan o, nalalaglag yan dyan o. Style ano to? Imbodo. Tapos dito. Nandito si Sir din. Sir, magandang umaga po. Ano pangalan nila, sir? Pangalan niyo po? Roberto. Roberto. Pa? Taga saan si sir? Taga sa Nasinto lang din. Okay sir, shout out kayo sa mga pamilya niyo, sir. Kumustahin mo yung mga pamilya niyo? Kumusta sa mga pamilya niyo? Ilan ang asawa niyo? walang tinago. Isa lang yung pinapakilala. Pero yung iba hindi pa. Okay sir, salamat sa iyo sir. Ayan si sir, operator din dito. Yan, sila magko-control dyan mga guys. Yan, tapos malalagyan yan dito mga guys. Tapos aakyat yan doon sa taas mga guys, aakyat yan doon. Tapos malalaglag yan doon sa may mga guys, lutuan. Yun ang pinakamainit na lutuan yun. Makita natin. Kapitan pa natin mga guys. Yan, yan papasok mga guys sa lutuan. Yung umiikot na yan. Yan. Yan umiikot na yan mga guys. May apoy yan doon sa likod. Yung apoy na naglalagablak. Doon yan yan lulutuin. Tapos akyat yan doon sa taas. Doon, akyat na yan doon sa taas. Yan. Akyat yan doon sa taas mga guys. Tapos babagsak yan doon. Doon na tinitimpla. Titimplahin na doon yan mga guys. Didiretso yan sa truck. Ganyan ang asfalto. Ito mga guys, ito yung mga tangki ng asfalto. Yung tinatawag na bitumen. Yung ititimpla doon sa may mga buhangin. Imimix yun. Tapos ito ang parang ititimpla para magiging asfalto. Ayan, ito mga tangke ito ng mga bitumen mga guys. Ito, ayan. Yung bitumen, yun yung ititimpla parang ricado doon sa buhangin na yun para magiging asfalto. At pag magiging asfalto na, pwede nang ilatag sa kalsada. Ganyan ang mga guys proseso sa paggawa ng asfalto. Yan. At susunod na tayong sasalang mga guys. Ayun yung unit natin. Yung unit natin na pag-uwapon yan, alagang-alaga natin yan. Walang masabi yan sa atin. Lagi natin kinakausap yan. Kahit kinakausap natin yan mga guys, kahit na nakikita natin na truck lang siya, pero kinakausap din natin yan. Parang may buhay yan kasi partner natin yan. Kasama natin yan sa pagbabiyahe. Kami lang dalawa.
ang magkasama sa pagbiyahe mga guys. So araw at gabi, magkasama kami niyan pag nasa biyahe. Ayan. Kaya pagminsan mga guys, pinag-ausap din natin yan na kung okay lang ba siya, ganon. Huwag siyang magloko habang nasa biyahe kaming dalawa. Ayan, dahil dadalawa lang kami, walang tutulong sa amin kung kami lang dalawa. Yan, dahil wala kaming pahinanti mga guys. Kami lang dalawa talaga. So ayan, ay naalagaan natin yan. Pinakausap natin yan. Okay guys, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit at maraming salamat na naman ulit sa patuloy na pagsubaybay. Ayun na, yung operator pala ng loader, kausapin din natin. At ito yung operator nila. Sir, good morning! Ano pangalan ninyo? Ha? Rune Ventura. Taga saan po si Sir Rune? Sa bayan po ng San Jacinto, Pangasinan. Sir, shout out ka sa mga pamilya nyo. Sa mga asawa nyo. Ilan ang asawa nyo? Isa lang yung hindi na magkilala. Sir, maraming salamat po. So ayan, si Sir ang operator nila dito, ang loader. Siya ang magsusupply ng buhangin doon. Yung pinakita natin. Sir, maraming salamat. Ayan. Ayan, siya yung nagsusupply dyan mga guys. Sinusupplyan niya yan lahat. So bilangin natin kung ilan. 1, 2, 3, 4. Apat yan ay bodo na sinusupplyan niya, dapat laging puno. So ayan mga guys, at hanggang dito na lang yung videos na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa patuloy na panunod at pagsubaybay dito sa Maliit Tatay Channel. Ayan, maraming salamat.